what's up Philippines, what's up world, and what's up rin mga ka-friendship? It's me again and again and again. And in ourselves from your friendly neighborhood, and welcome back sa ating channel. Wow, may kulot yun. So, hindi naman ako masyado excited, but for today's vlog po ay mag-unbox tayo ng gift na nagmula sa aking sister na si Senya Matilda. Please do subscribe to her channel kasi baby pa po ang kanyang bahay. And syempre, bago natin umpisahan ang ating unboxing, don't forget to click the like, share, and subscribe, and hit na rin ang notification bell para lagi kang updated and notified sa ating bagong mga videos. So, tara na guys, let's start it na. And so this is it, pansit, ang gift sa akin ng aking ate. Yan, naka-Elvis pa siya, so hindi pa siya nabubuksan. And syempre, buksan na natin siya. Tadaan! Ito yung plastic, besh. Yan. LBC. Hali ng padala. Precious na precious. Bulot na bulot yun. And dapat ganito yung pag nagpapadala ng package. Balot na balot, as in. Pero dahil balot na balot siya, hirap naman akong buksan. Nasobrahan lang sa excitement. I think I need help. Ang tanga-tanga ko pag nagbubukas. Hindi ko hinahanda yung mga bagay-bagay. Wait nga. Kailangan natin ito. Because I'm so much excited. And I just can't hide it. Lupit ko na siya. So, ang mga sisters, mga friendship, ito na po ang gift sa akin ng aking sister. Isa po siyang tripod. So, let's check it out now. Stop, yeah. And taray! May lalagyan. Yan. Wow! So, ito na siya guys, ang ating tripod. My birthday gift from ate Senya. Thank you. So, let's check it na. I-review na natin siya. Kung anong meron sa tripod natin. Chart. Functional naman ang kanyang ito yung ano niya, yung ang tawag na ito. Ito yung ano niya, controller para pampatigas, diba? Parang hindi na gumalaw. Yan. Ay, gumagalaw pa rin pala siya. Joke lang pala yun. At ito naman ay para dito. Yan, para may angat siya.
gumagana naman siya. And this one, para saan to? Tingnan natin kung ano mangyayari. Ay. Para siya dito. So, extension siya. Ayan, haba na. Hindi ko lang kung ilang inch to. Ayan. Okay. Functional naman. Function naman siya. So, ayan. Kabit na natin ito. Lock. Pang-lock pala siya para ano. Hindi na kumbaga hindi na siya gumalaw. Maging stable na. Hindi na siya gumagalaw. And then so this one extension. Hindi ko lang kung ilang inch to. That. Siyempre kailangan i-lock. Ba siya? First layer pa lang yun ah. Tingnan natin sa box. So, ang model niya is Tripod 3110. Parang ano lang to ah. Yung Epson 3110 rin. Partner sila ng aking Epson printer. So, it's a 3-way head. Siguro yun. To. 3-way head. Siguro sinabi siyang 3-way kasi siguro pwede mo siyang lipat sa kung saan, taas, bababa, at paikot-ikot. Ayan. Okay. 360 degrees siya. Ayan. So, you can angle it sa any position na gusto mo kahit saan. Okay. So, ayan. Okay, pwede na. Yun ang ano, 3-way head kasi first, pwede mo siyang ikutin. Second, you can turn it left, turn it right, and then you can pull it down, I guess. Dito naman natin siya mapupull down. So, kung nasa mababa yung bibidyohan natin, ayan. Okay. So, yun pala yun. Yun ang ibig sabihin ng 3-way head. Akala ko 300 ang ulo. Joke lang yun, tumawa kayo. Tawa kayo, parang hindi lang ako mag-isang tumatawa dito. Then, built-in level. So, built-in level. Ano yun? Siguro yung level, ito! Siguro, level. Ang leveling niya, yan. Ito siguro yun, yung built-in level. So, pwede siyang taasan, pwede ring babaan. Okay. Yun yung built-in level niya. So, hindi ko alam kung tama yung mga pinagsasabi ko, no? Tapos, it's a yung weight niya is 420 grams, char. And quick lever lock. Ito siguro yung lever, no? Yan. At 4-section aluminum legs. Yan. Tapos, meron pa siyang ito yung unang ano niya, diba? Besh. Ito yung unang leg. Then, second level. Yun yata yun. Second level. And then, ito yung pang third. Yan. At, meron pa siyang kasama. Pahabol. Yan. Kung pang mataasan na talaga. So, yan. Kung pang mataasan na, yung pang buong katawan mo na siguro yung ano, bibidyohan mo. Yan. So, I love it. I love it when you call me Señorita.
a tripod, ay super duper mega ultra. Maganda. And I really love it. Salamat ng many ate for giving me this gift of mine. Gift of mine? For this gift. Kasi magagamit ko siyang talaga. And thank you din very much sa support mo sa akin. Kahit na, isa ka ring vlogger. Pero syempre, papuli ka ba? Meron ka rin dyan. But anyway, so this is our tripod. A birthday gift from my sister. And thank you very much. And so far, so good. The package is maganda yung pagkaka-package niya. Hindi siya, wala siyang damage. So far, wala ko nakitang damage sa ating tripod. And maganda. That's all I can say. It's really beautiful and really functional. And thank you ulit. So, thank you guys sa panonood, sa pagsama sa akin, sa pag-unbox ng ating birthday gift ng tripod. So, thank you very much and hope to see you guys again sa ating next video. And again, don't forget to click like, share, and subscribe, and hit the notification bell kung di ka pa subscribe sa ating channel. Okay? So, bye-bye!